isa. Kaya magkano pumapatak ang isa ng ano, hollow block? 10.50 yata. 10.50? Ah, okay, sige. Bante! Hi guys, ayan. Gusto ko lang ipakita kung paano namin pinalitan or nag-turn from this to this. So, ayan po guys, kung saan makikita nyo, almost done na silang magtanggal ng haligi ng bodega na yan. And hopefully po, pasensya na po guys kung makikita nyo na sila ay hindi nagsusuot ng personal protective equipment. So, ganyan po talaga sa Pilipinas. So far so good, wala naman na accidents. So, yan po. Tinatabi natin yung yero kahit luma na siya. So, I'm sure you can still use it for some reason. Pwede po siyang gamitin katulad ng paggawa ng kulungan ng manok. Titibag. Masasabi ko lang napakabibilis at magaling gumawa ang mga gumagawa. Kaya sabi nga nila, they need more jobs. So, meron akong nakuhang trabaho, nakikita tayo. Boss DJ, kikita ba tayo o makukulong tayo? Isa pa sagot, tatamaan ka sa akin, ha? Richie, tinamaan mo nga eh. ito naman po guys yung another project na gusto ko din na hopefully masundan sometimes in the future. So, ayan po. Ayon po sa bayo ko, yung pinakakwarto na part na yan, yan pong bodega na yan is almost like 40 years na daw. So, tagal na rin. Kala mo kami magpo-porting. Malakas sa halo yung halo. Ayan po. Kung saan makikita nyo na naglalagay na sila ng haligi. At ito po ay first day pa lamang. Kung saan makikita nyo na ang bilis na nila gumawa. Ayan. Diba? At ang dami na nilang nagawa. So far, so good. Since kanina, hindi pa masyado. Nagigiba lang. And ayan. Halos matatapos na nila yung haligi ng bahay. Ayan, pangatlong araw na po yan. Ano? Titingnan natin yung kung ano na natapos. Ayan. At balik tayo sa loob. Tingnan natin sa loob. Ayan. Sa loob siguro. Wala. Kaya, ito po mga papalitan yan. And then, para medyo gumanda-ganda ng konti. So, ayan, tingnan na sa loob. Tingnan na sa loob. Po ay renovation lamang. Ito, makikita nyo, ayan. Renovation lamang po ito, ano? Kaya, hindi masyadong pagagandahin. Ito ay, ito ang magiging CR. Ito, kwarto. And then, bed space po, bed space. So, yun po. And then, i-update ko ulit kayo on the next day. Sa likod, ang bilis, Ayan. Ito po ang foreman, ano?
Hey guys, so ito na po yung parang pang-apat na araw at titignan natin yung nagpapalitada, no? Ayan. Matatapos ba yan, kuya, ngayon? Palitada? Itong lugar na to. Itong lugar na to. Okay. So ayan guys, ito po yung foreigner. Gago pa rin eh. Tingnan natin yung loob, ano? Tingnan natin yung loob. Kung okay na ba yung loob. At, init. So, yan guys. Kasi linggo kahapon hindi gumawa. Kaya, yan pa rin yung update na sa 4th days. At, ayan yung CR. At, ito yung magiging kwarto. Kasi ito po is lagayan namin ng palay actually. Kaya, yan. And then, ito naman ang magiging sink area namin. So, yun lang po guys ang update ko for today. And then, I will see you guys in the next episode. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put a time machine, 'cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all. Simple lang, di ba? At hopefully, sa iba dyan, makakuha kayo ng idea. And then, if you guys like this kind of videos, huwag po natin kalimutang bigyan ng like. So, ito, palagyan na lang ng floor mat. And, good to go. Ready na. So, I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were